Sinamahan mo ako sa laban ng mundo. Muntik na ako malabutan, pero di ka nang iniwan. Buksan mo kami. Ngayon naman, pupunta kami ng Sabang Beach. Maliligo kami. Tinakaw ko yung bike niya, kaya takbo siya eh. Pangarap niya kasi maging fisherman. Kaso, ayun o. Kaso ano eh. Hi Serge! Ay, may ebidensya. Hey boy! May ebidensya. Kita tayo doon! Panis ka? Panis ka? Ha? Ayinas! Ayinas? Oo. Ito lang makakita. Ayinas. Gala lang yan. Eh, siyempre. Dito lang yan sa baler. Dito mo lang makikita yan. Yun o. Kita mo? Kita mo yung natawa mo ba eh? Kung magulo, putangin na mong gulo. Putangin na ako ba, putangin na yan. Hindi nyo ako maluloko. Putangin na yan. Kamanyaki! Eden! Shoutout sa'yo, Eden! Ayun siya oh. So ngayon naman, punta tayo sa Museo de Baler. Tour natin tong mga kasama ko. Dahil yung isa dito first time lang niya. Lolokohin ko si Jansen. Lolokohin ko si Jansen. Oh. Ngayon ko magpa-beach stick naman siya. Paalis na lang kami. Wala ka pang na. Gusto niyo pa pumasok? O yun na nga, na-hold up ako ng utol ko. Yung isuot nyo. Oh. Oh. So guys, ayun, balik relax tayo. Nak ng chucha naman talaga oh. Ano? Makagutom na ulit oh. Ay, hindi naman kayo mag-exercise eh. Matik na lang namin yung beef steak ng Baler. Buraot na lang tayo. Alam mo, sa buraot. Tangina. Bura. Kami ngayon ang buburaot. Yung buta na. Kasi ikaw, kung buburaot din.
nilalang. Ayun, so guys, pauwi na kami ng Maynila, no? At dito ko natatapusin ang vlog, ang kwento dito sa Baler. Ayan, lagi nyo tatandaan kapag magpapagas kayo rito sa Baler, Aurora o sa Maria, di Makulao, dito na kayo magpagas sa Eco Petrol. Okay? Malinis ang gasolina rito tsaka crudo. Alright? So, hanggang dito na lang guys. Wonder Mix, ciao! Mga ka-Wonder, pwede nyo nga pala ako i-follow dito, at pwede nyo mapakinggan ang mga kanta ko dito. Huwag nyo makakalimutan mag-subscribe ha. Maraming salamat. Ciao!